everyone! Welcome back to my channel. So, it's a new tutorial again for everybody. And today, we will discuss more about cash on delivery activation. So, kung bago ka pa lang sa Shopee, siguro iniisip mo, paano ba i-activate ang cash on delivery? So, super dali niyan. So, we will be doing a live demo on how to do so. And side story lang, before wala kasing cash on delivery activation ang Shopee. Ang nag-activate lang ng cash on delivery is the Shopee itself. Wala tayong ability as a seller na mag-activate niyan. So, today, meron na silang cash on delivery activation functionality and I'm super happy na meron ng ganitong functionality ang Shopee na pwede nating i-turn on or i-turn off yung COD. So, COD activation feature, for sure, very much aware kayo na yan ang inahanap ng mga customer. Kaya, dapat i-activate nyo yung cash on delivery nyo, lalo na kung bago pa lang yung shop nyo. Kasi, most of the customer preferred nila yung COD. Kahit naman kayo, preferred nyo rin naman minsan yung COD, diba? Lalo na kung wala kayong ability to do a bank transfer o kaya wala kayong credit card or debit card. But, gusto kong i-emphasize dito na super happy ako na finally, we have our options na pwede nating i-on or i-turn off. Kasi itong cash on delivery, minsan hindi siya applicable sa lahat ng items or lahat ng products na ibinebenta natin. Like for me, for example, yung isa kong shop, we are selling fragile items. So, super helpful sa akin na pwede kong i-turn off yung cash on delivery para iwas lang sa return to seller ng mga items as well as iwas sa mga bogus at joy-joy na buyer. Kasi minsan yung ibang tao, alam mo yun, add to cart ng COD and then pagdating ng items, wala pala silang pambayad or hindi pala sila available to receive the items. And for my product, for that specific product na sinasabi kong fragile, hindi ko afford na ma-return siya sa akin. Alam mo yun, though, pwede namang palitan ni Shopee kapag na-damage or ng courier kapag na-damage, but it will take a lot of time, especially on investigation, tsaka review, bago nila mabigay yung compensation or yung bayad if ma-damage yung item mo. Kasi, if fragile yung item mo and then it's going to the buyer and then hindi naman pala i-receive, babalik ulit sa'yo. Alam mo yun, sobrang daming pagdadaanan and ang laki ng risk or ang laki ng chance na masira yung item na yun. Like, yun nga, fragile kasi yung item na sinasabi ko. So, itong cash on delivery activation feature nila is very much helpful para sa mga seller na nagbebenta ng mga fragile items, mga jewelry, mobile phones na mamahalin. Alam mo yan, maraming mamahalin na binibenta sa Shopee. So, ito, meron na tayong, this would help us as a seller na makaiwas sa mga irresponsible buyers out there. Kasi it's part of the reality. Meron talagang mga irresponsibleng buyers na nasa Shopee. Okay, so I hope ma-activate nyo na yung cash on delivery nyo if it's applicable. And then, kung mamahalin yung mga items nyo, you have now a choice to turn it off. So, let's do the live demo para at least magawa nyo na siya agad-agad. Okay, so let's proceed with our live demonstration kung paano nyo ma-activate ang inyong cash on delivery or if you wanted to deactivate your cash on delivery. So, all you have to do is go to your Shopee account. So, kailangan nyo mag-login, of course. And then, diretso tayo dito sa My Shop. So, i-click natin yung My Shop. The My Shop, ayan, makikita nyo dito yung My Shipping. So, i-click natin yung My Shipping. Ayan, so dadalhin niya tayo dito sa Shop Shipping Settings wherein makikita nyo lahat ng available couriers na pwede nyong gamitin sa inyong shop. Kapag naka-check yan, ibig sabihin yan yung mga activated couriers nyo na ginagamit nyo sa inyong shop. At kung hindi naman, ibig sabihin hindi nyo ginagamit. And you have a choice to select it as well kasi pwedeng multiple couriers yung available sa shop nyo. Depende sa strategy nyo or diskarte nyo kung paano nyo gustong i-fulfill yung mga items or yung mga orders sa inyo. Okay, so proceeding with the cash on delivery activation, i-click nyo tong icon na to. Yan, for example, Ninja Van integrated. Gusto kong i-activate yung cash on delivery for this.
Let's click this icon. Ayan, nakita nyo naman, nakalagay dito, Enable COD. So, from here, pwede nyo nang i-turn off or i-turn on yung inyong cash on delivery specific for Ninja Van Integrated. So, ibig sabihin, magre-reflect lang yung gagawin yung changes dito for Ninja Van Integrated. Hindi maapektuhan yung ibang couriers like yung Ninja Van Own Packaging, JNT, XDE, Shopee Express. Ayun. Hindi siya affected kasi specific yung pag-activate ng COD per courier. Okay, let's say for example, gusto ko siyang i-turn off. Click ko lang siya. Ayan, kapag turn off siya, wala siyang color. And then, kapag turn on yung inyong cash on delivery, ibig sabihin, naka-color green yan. So, ganun nyo lang, easy identification lang naman siya para malaman nyo if naka-turn on or turn off ang inyong COD. Okay, so, I turn it off na. Go back lang ako. And then, of course, kailangan kong i-save yung changes na ginawa ko. So, click nyo lang yung save button. Ayan. So, may lalabas dito nakalagay, Shop Shipping Settings Save. Please go to each product to enable newly selected shipping option. So, ibig sabihin lang ni Shopee dito, nire-remind niya tayong mga seller na, seller, ang changes mo ay nag-reflect sa, ang changes mo ay for Ninja Van Integrated. So, kailangan mong i-check yung product mo kung saan gusto mong turn off yung cash on delivery. Kasi mamaya gusto mo palang turn off yung cash on delivery mo na JNT yung gamit mo. So, hindi siya magre-reflect. I mean, let's say for example, yung items mo na notebook, may binibenta kang notebook, ang nakalagay mo doon na courier is JNT at ayaw mo ng cash on delivery doon. Pero ang binago mo naman is Ninja Van Integrated. Diba ang tinurn off natin, Ninja Van Integrated? So, baliwala na tinurn off mo ang Ninja Van Integrated, yung COD niya, kung ang ginagamit mo naman pala dun sa specific product na gusto mo na walang COD is JNT. So, dapat laging align. Kung ano yung gusto mong i-activate ang cash on delivery, yun din yung courier na ginagamit mo dun sa product kung saan gusto mo ng cash on delivery. Ipakita ko na rin sa inyo kung paano nyo i-check yung couriers na nakalagay sa inyong product mismo, dun sa item mismo. So, i-click nyo lang yung item nyo and then diretso kayo sa edit button. Ayan yung edit button. Click natin. Pagka-click, diretso tayo sa baba. Makikita nyo dyan yung shipping fee. So, i-click natin yung shipping fee. Ayan. So, makikita nyo na dito agad kung ano yung couriers na naka-activate sa mismong product. Kasi pwede kayong mag-activate sa mismong product. And then, nakalagay dyan, Ninja Van Integrated, Ninja Van Own Packaging. Doon sa ating demo kanina, ang tinurn off ko lang is Ninja Van Integrated, yung COD. So, ibig sabihin, since activated tong dalawa, dito sa shipping settings for this particular product, kapag may umorder sa inyo, pwede pa rin sila makapag-COD. Bakit? Kasi, naka-activate dito yung Ninja Van Own Packaging, which is hindi naman natin tinurn off ang cash on delivery. So, pwede pa rin silang makapag-cash on delivery. Pero, kapag ang pinili nilang courier is Ninja Van Integrated, then, hindi sila makakapag-cash on delivery kasi tinurn off natin kanina, di ba? Kung gusto talaga natin na walang cash on delivery at all, it's either i-turn off din natin yung Ninja Van Own Packaging dun sa mismong My Shop Shipping Settings, or pwede naman sa product mismo dito, i-click natin tong Ninja Van Own Packaging, pwede natin ditong i-turn off. Ayan. So, ganun lang din, i-click nyo yung button. Let's go back sa ating screen. Nakita nyo, nawala yung Ninja Van Own Packaging, nakalagay disabled. So, ibig sabihin kapag may order sa inyo for this specific product na inaayos natin yung shipping settings, wala na silang choice kundi Ninja Van Integrated yung piliin nila at wala yung COD. So, ganun nag-work yung shipping settings. Kung gusto nyo na may COD, then kailangan nyo lang i-activate yung COD tulad nung ginawa natin kanina. At kung ayaw nyo naman, kung ayaw nyo naman, turn off lang. So, ganun lang. Tapos, i-align nyo lang dun sa inyong item mismo, sa product mismo. Pwede nyong paglaruan yung
settings na to kasi mas marami kayong matututunan. Ganoon talaga sa una, medyo nakakalito, medyo confusing ba, pero kapag nagamay nyo na, kapag ginagawa nyo, for sure ako matututo kayo at magiging expert kayo kung paano nyo didiskartehan na, alam nyo yun, iwas sa joy-joy, tapos iwas sa return to seller. So, ganun lang naman siya. Kapag okay na kayo dito, i-click nyo lang yung save and then all good na. Pwede nang gamitin ng mga buyer nyo yung COD or pwede na nilang gamitin yung payment, electronic payment if wala kayong COD. So, it's up to you kung ano yung magiging diskarte nyo, whether gusto nyo ng COD or walang COD, pwede. Okay, so I hope malinaw yung pagkakapaliwanag ko. If you have any other questions, concern, or even suggested topics, please let me know para meron tayong another knowledge sharing and tutorial sa mga susunod na araw. Salamat po sa lahat ng nanonood, and then kung bago ka sa channel ko, please like and subscribe para lagi kang updated sa lahat ng tutorials, learnings, and knowledge sharing natin. Ayun lang, and thank you for watching. Bye-bye!